Okay, welcome back sa Online Pinoy. Ang tutorial natin ngayon ay tungkol sa pag-upload ng video sa YouTube. Okay, kung handa ka na, let's go! Okay, simulan na natin mag-upload ng iyong unang video sa YouTube. Okay, ang gawin natin, mag-sign in. Okay, punta tayo doon sa email address na ginawa natin para sa ating channel. Then click next. Okay, yung ating password. Then click next. Okay, so nakapasok na tayo sa YouTube. Okay, so i-click lang natin itong ating YouTube account. Yan, then punta tayo sa ating channel. Yan, so kung mapapansin nyo, wala pa tayong na-upload na video, di ba? Okay, so dalawang paraan ng pag-upload ng video. Pwede itong icon na ito, create a video or post, or ito mismo, yung upload a video. Okay, so click natin ito. Ayun, nandito na tayo. Next, select file. Or pwede rin naman i-drag mo yung file dito or i-select. Okay, so click natin, select file. Ayun, puntahan natin yung file kung saan nandun yung ating video na i-upload. Okay, so kunin natin itong video na i-upload natin. Yan, then open. Okay, so nandito na. Nag-start na mag-upload yung ating video. Ngayon, lagay natin yung title ng ating video. So ang ginawa nating video ay kung paano gumawa ng isang YouTube channel. So pwede natin siyang lagyan ng title, paano gumawa ng YouTube channel. Okay? Then ang description, para saan ba itong ginawa nating video. Okay? Sa video na ito ay tuturuan kitang gumawa ng iyong sariling YouTube channel step by step. Okay, at kung mayroon kang ginamit na music as soundtrack or background music ng video mo, kailangan mo rin silang i-acknowledge dito na hindi ka magkaroon ng copyright infringement. So for example, may ginamit tayong background music sa video natin, kailangan natin nilagay yung kanyang link. Yan. Okay, so yun, meron tayong ginamit na inspire na music para sa background ng ating video, kaya kailangan natin siyang i-acknowledge dito sa ating description. Pagdating naman sa thumbnail, yung video mo ay mag-generate ng sarili niyang picture na randomly selected doon sa video mo. Ang thumbnail ay yung picture na nakikita nila kasama ng title ng video mo kapag nag-search sila sa YouTube. So it's either pre-selected na siya, randomly selected doon sa video mo, or pwede ka namang gumawa ng sarili mong thumbnail. So mag-upload tayo ng thumbnail kasi meron na tayong ginawa. Pero kailangan muna, dahil bago yung channel natin, kailangan muna ma-verify para makapag-upload ka ng custom thumbnail. So click lang natin to, verify. Okay, so ngayon nandito na yung account verification step. So tama naman, Philippines. Then how should we deliver the verification code? So bibigyan ka ngayon ng verification code either sa voice message or sa text. Kaya pwede din natin ipa-text doon yung verification code. Okay? So what is your phone number? Ilagay natin yung number na kung saan doon natin ipapasend yung verification code. Yun. Then submit. Ayun. So nagpadala na siya sa YouTube ng 6-digit verification code. So tingnan natin sa ating cellphone. Ayun. So ito yung verification code na binigay ni YouTube. 653596.
then click submit. Okay, na-verify na yung ating YouTube account. So, click continue. Okay, so na-enable na yung pag-upload natin ng sarili nating thumbnail. So, punta na yung ulit doon. Yan, so click natin itong upload thumbnail. Yan, gumana na. Ngayon, hanapin natin yung ginawa nating thumbnail. So, meron natin na-prepare dito. Yan, so dapat yung thumbnail nyo ay nasa PNG. Okay, so then click lang natin yung open. Ayan na siya. So, meron na tayong customize na thumbnail. Paano gumawa ng isang YouTube channel. Then, ang playlist naman, kung gusto mong ipunin yung mga video na magkakahalintulad o related sa isa't isa sa isang playlist or album. Pero dahil wala pa tayong ibang video na related dito sa video ginawa natin, so pwede namang skip muna natin to. Okay, so pagdating sa audience, ilagay lang natin, no, it's not made for kids. Kasi minsan, pag kinlik mo ito, yes, it's made for kids, hindi makakapag-comment or na-disable yung comment section ng video mo. Then, punta tayo sa more options. Okay, ito yung mga tag. Yung mga tags na yan ay keywords na kapag nag-search sila ng related sa video mo, paano gumawa ng YouTube channel, na-optimize siya yung channel mo para madali din siyang makita o maisama doon sa mga katulad niyang topic. So, pwede natin dagdagan yun ng YouTube channel. Paano gumawa ng YouTube channel, or how to, pwede rin, or how to make. Yan, so mga ganong klaseng tags lang or keywords. Then, pag kinlik mo naman ito, video language, okay, so pwede naman yan, English na lang. Okay. Then, pwede mo namang lagyan ng recording date and location, o pwede namang hindi. For example, lagyan natin ng recording date as of today, April 13, 2020. Pwede naman. Video location, pwede naman natin sabihin, Philippines. Okay, optional naman. Pwede naman siyang hindi ilagay. Okay, so anong category ng ating video? Okay, so maraming category dito. Ito by film and animation, music. So, lagay na lang natin siya. Pwede namang education. May nag-educate tayo kung paano gumawa ng YouTube channel. So, dito lang guys sa education. Okay, then tapos na tayo dyan. Proceed tayo sa next. Okay, wala pa naman tayong ibang video maliban dito. Okay, sa mga susunod nating tutorial, ituturo ko sa inyo yung pagdagdag ng end screen and sa cards. Then, next lang tayo. Visibility. Kung gusto mo na siyang i-publish agad, set ko sa public. Or kung gusto mo, unlisted lang. Kung sino lang yung gusto mong bigyan ng link, yun na yung makakakita ng video. Or kung gusto mo, private lang para sa iyo at kung sa mga sino lang yung gusto mong makakita ng video. Or kung gusto mo naman, i-schedule mo siya. Pwede mo siyang i-schedule bukas or sa ibang araw. Or mag-set ka as premiere para kung kailan mag-play yung video mo. Okay, so ang gagawin natin, punta tayo dito, gawin nating public para ma-i-upload natin agad. Okay, so then click publish. Ayun, na-publish na yung ating unang video entitled Paano Gumawa ng YouTube Channel. So ito na yung link ng video na yon. So, okay, ang gawin mo, i-save mo yung link na to, or pwede mo naman siyang i-click itong Facebook para doon mo siya i-paste sa Twitter or sa iba pang mga social media para maumpisahan mo na i-promote yung YouTube video na ginawa mo. Okay? So kung tapos na, i-close lang natin to. Okay, so ito na yung unang video na ginawa natin at pinakaunang video na upload natin. Okay, so ayan na siya. Naka-publish na siya in public. Wala tayong restriction dito kasi makikita mo kung may mga copyright infringement o mga may ginamit kayong hindi authorized o hindi pinahintulutan ng gumawa ng sound na yon, magkakaroon kayo ng copyright claim. Okay, so yun na. Nakapag-publish na tayo
ang nakapag-upload ng ating first video sa YouTube. And then, pag tapos ka na, pwede ka naman mag-click ulit dito sa iyong profile picture. Then, punta ka sa your channel. Yan. So, nandito na tayo sa pinaka front page ng channel mo. And makikita mo na ngayon yung video na ginawa mo. Pwede mo na siyang i-click para makita yung finished product. Kung tapos na, pwede na natin sign out. Then, search natin yung ating channel, Online Pinoy. Okay, so dahil bago yung ating channel, hindi mo pa siya gaano makikita rito, no? Okay, kung hindi man makita, pwede nating search paano gumawa ng YouTube channel. So, ito na siya. Yan na yung ating ginawang YouTube channel. So, yan na siya. Okay? Okay, so that's all. Guys, thank you very much. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating Online Pinoy channel, mag-subscribe ka na dahil marami pa tayong mga tutorial sa paggawa at pag-upload ng mga videos at kung paano pa natin ma-optimize yung ating video. And then please click the like button, comment, and share. Thank you very much and bye-bye!